Live from the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamaonga Zero starts now! Sino po ang dapat palayain ng gobyerno kung may palalayain? Si General Jovito Palparan ba o si dating Kalawan Mayor Antonio Sanchez? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome sa pandaigdigang broadcast ng programang Kamaonga Zero na sa bayan pong napapanood sa Pinoy Extreme Channel Television. Ang Pinoy Extreme Channel TV po ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59 at Destiny Cable Channel 84 at sa mahigit 1,000 iba't ibang mga cable companies nationwide. At syempre live po tayong napapakinggan sa lungsod ng Puerto Princesa sa magandang lalawigan po ng Palawan sa pamamagitan po ng broadcast ng DWOK 107.9 ang Bigwas FM station sa Palawan. Sir Tito Porras is in the line. Sir Tito, magandang hapon po. Yeah, magandang hapon at dahil nga ang topiko natin ay tungkol kay General Palparan. Yeah. I will be talking as the National President of Philippine New Guardians Incorporated or PNGI, isang sangay na guardians na naninindigan for demokrasya at kontra-terorismo. Okay, go ahead. Sino ba ang karapat-dapat na palayain between the two? General Jovito Palparan or ex-Kalawan Mayor Sanchez? Ang mga kriminal, ang mga rapist, dapat ngayon pinuputulan at tinatagtad ng pino eh. Ang dapat natin palayain ay yung tao na naninindigan para sa demokrasya ng bansang ito. Ang problema sa bansang ito pag sumunod ka sa batas, masama ka. Ang problema sa bansang ito, dominado ng mga propaganda ng kaliwa. Ang media. Dapat nga, Errol, itong mga media na ito na nagha-hype ng propaganda ng mga komunistang terorista. Pag sinabi natin komunistang terorista, CPP, NPA, NDF, makabayan at ang mga legal nila na mga prente. Itong mga media na mga kasabot nila dapat ikulong. I can name names, pero iba dyan kumpare mo eh. Pangalawa, ang mga sa burokrasya, lalo mararo sa mga tinatawag ng mga kurap, mga rapist, mga kriminal. Patayin na lang rin natin to, gagaya ng mga baboy. Patayin na natin para ang virus ay hindi kumalat. Kalain mo, nagulat ako, Sir Tito, 4 na convicted Chinese drug lords nakalaya. Magkano ang dahilan? Ayan. Masasagot kaya yan Director Faildon pag ganyan ang tanong? Nakadepende po yan sa kanila. Tingnan nyo. Sino ba ang nagdala ng virus sa Pilipinas? Imported na mga baboy galing China. Imported na mga processed canned foods galing China. Sino ang lumalaro sa soberenya ng bansa natin? Mga lintik na mga komunistang inchik. Sino ang nagpapahirap sa mga trabador ho natin? Mga inchik. Halos ang kabundukan ho natin ngayon na posisyonan na rin ng mga mining operators na mga insik, quarry and mining. Ano nang nangyayari sa bansa natin? Tama. Sabi nga ng isang mama General, what's happening to our country right now? Alam mo, Errol, kung buhay si Mayor Climaco, I think that guy was right when he said, if you want to clean this country, kill some generals, kill some senators, kill some ranking bureaucrats. Nakakalungkot. Hindi natin alam kung saan tayo tutungo. So tama yung biro siguro yun ng Pangulong Duterte nung nagsona siya na kung may the big one dapat noon pa nung nagsona siya para mabago daw ang Pilipinas. Yes, that's true. Ang sinabi ni Digong na ang problema mismo ng gobyernong ito ay gobyerno mismo is very, very right. Alam mo bakit, Kuyang? Masyadong nakatali sa interes ng oligarkiya at mga mayayaman ang policy making sa bansang ito. Just review the statement of DA, Department of Agriculture Secretary William Dar. Hindi daw African swine flu ang problema sa Pilipinas.
They have identified it, pero hindi muna nila pangalanan. Ay bakit hindi nila pangalanan? Para na makita natin ano bang putang inang virus yan. At paghahanap tayo ng tama na solusyon. Tama po. In fact, kung hindi nila kayang pangalanan, ano ba yan? May kakayanan ba talaga ang Agriculture Department para yan ay tuklasin at tukuyin? Baka wala talagang kakayahan. Tingnan nyo, sa usapin dito kay Palparan, ugnay-ugnay ito eh. Opo. Ang magkakaliwang grupo ngayon ay halos sa lahat na burokrasya, halos sa lahat na departamento ng ating gobyerno. Mm-mm. They join the government to destroy the government. They are using the basic laws of this country to destroy this country. Mm-mm. Saan ka nakikita sa buong mundo? Congresswoman, sinasahuran ho natin. Pera ng taong bayan ang ginagamit. Ilang daang milyon ang ginagamit nilang pondo. Then, they are campaigning, they are agitating, they are radicalizing the youth. Mm-mm. Alam mo, ito si Ilago, ito si Sarate, ito si kung sino mga tampuhaw na ito ng mga congressman ng Makabayan Bloc. They are also fathers. They are also mothers. Yeah. Bakit hindi nila utusan ang mga anak nila na bubit-bit ng AK-47 sa bundok at lumaban sa gobyerno? Bakit ang mga anak nila modelo ng mga damit na sa abroad? Masarap ang mga pagkain. Samantala, ang ordinaryo na mga NPA, halos walang ang tsinelas. Hindi ka makabili ng gamot. Mm. So what kind of ideology is this? Ay naku, Errol. Sensya ka na. Emotional ako sa maraming aspect. It's okay, but that's the real opinion of a human being na nalalaman ng katotohanan. At ako nga naawa, Sir Tito, doon sa mga ordinaryong tao at sa mga nagpapanggap na may alam pero hindi naman talaga naintindihan ng totoong issue. So, ang isang medyo seryosong issue, Sir Tito, no, we have supposedly public officials na genuine dapat ang kanilang damdamin para paglingkuran ng taong bayan. Ang problema, pag Meron pa ba? Ayun na nga eh. Meron pa bang sinserong maglilingkod sa interes ng taong bayan? May mga kilala ko, namatay na eh. Yeah. Namatay sa konsumisyon. It's up to them to show and to shine if they can. Yan na nga. Wala. Tingnan mo yung mga opisyalis natin ngayon. Alam mo, tama to. Nasa tamang direksyon itong sinasabi ni President Pangulo Duterte na time will come. Madugo man ng konti, pero baguhin natin. Abay, gawin na niya. Gawin na niya. Ang problema, maraming nakapaligid sa Pangulong Duterte. Ang tila hinahatak siya pababa. Yan na nga. Dito sa usapin ito ni Palparan, ni General Palparan. Wala akong nakitang general na katulad ni General Palparan. Ang mga nakikinig sa atin ngayon na mga OFWs o ibang mga professionals, listen carefully. Si Palparan nag-retire, walang bagong sasakyan. Si Palparan nag-retire, walang malaking mansyon at wala kaming na-monitor na tinatawag na pabaon. He became a congressman of the Bantay Party List for one term. Ang sasakyan niya hiniraman. Nagtapos siya ng 3 taon sa Kongreso. Walang brand new na sasakyan. Whereas, compared to others, tingnan niyo ang buhay ng putang ina mga taga-bayan muna na ito. Anak bayan, anak powers, etc. na mga magkakaliwa. Sabihin lang nila, pobre anak ng tinapay. Sus Maria Josep Santa Iter na maawa kayo sa kaluluwa nyo. So this is it. Let Palparan go out. At pabayaan mabulok ang mga rapist at mga kriminal sa bilangguan. Ngayon, if you question our statement, hindi subukan nyo, kayo mo humarap sa mga terorista? Sino bang nagkandamatay? Di ba yung sumusuway sa batas? Kagaya nito, ang daming mga lumad ang pinatay ng mga NPA. Tapos palabasin nila ang pumatay sundalo. Mm-mm. Bakit dumami ang squatter sa Pilipinas? Dumami ang squatter sa Pilipinas because of the insurgency sa Kanayunan. Mm. Ang buong akala ng mga kasama ho natin sa Kanayunan ay greener pasture ng Metro Manila. Totoo. Pagdating sa Maynila, Yeah. dagdag na pukpok, dagdag na kawatan, dagdag na basura, same social issues na gagamitin ng mga terorista na ito, lalo na ng anak bayan at iba pa, against the government.
So, talo tayo. 24/7 ang mga ito ay eksperto, matalim sa propaganda against the government. Ang mga empleyado naman ng gobyerno natin nagdo-duty alas 8 hanggang alas 5. Pagkatapos, bahala na kayo dyan. You see? Yeah. Well, kami nagpapasalamat, Sir Tito, sapagkat even in your humble way ay nakatutulong tayong magbigay ng impormasyon at maglinaw ng mga issue na dapat ay naintindihan ng maayos ng ating mga tagapakinig. And I hope we can do it regularly, especially sa mga isyong tila hinahamon ang pagkakaisa po ng mga Pilipino. At ito, gusto kong abangan ito, ang pagpatawag ni Lacson dyan kay Nicanor Faidlon sa pagpapalaya sa 4 na convicted Chinese drug lord. Sige kuya, maraming salamat. And I do hope na in no time, kikita tayo sa kanayunan. Maraming salamat, Sir Tito Porras, ang Pangulo po ng isang sektor ng Guardian Brotherhood. At Pangulo rin po yan ng Montalban Bonsai Society. Thank you, thank you, thank you.